Hi guys, welcome to the channel. So, off the saddle muna tayo ngayong araw na to. Pero meron tayong i-unbox na package na in-order natin online. So, unboxing tayo ngayong araw na to. Let's go! Disclaimer lang guys, hindi ito sponsor or in-sponsoran ng kahit na sino. So, ginamit ko yung sarili kong pera para bumili ng item na ito. So, let's go. Let's unbox. Okay, so ito yung package. At syempre, kailangan natin na pangtanggal ng tape. Okay. Ayan. So, ito po yung in-order natin online. Ayan. So, tabi na muna natin to. Tabi na muna natin yan. Ayan siya. So, yan. So, ito po yung in-order natin online, guys. Umorder ako ng bike tool set. Ayan. Tignan natin kung ano yung laman niya talaga. So, check natin. Po yung laman ng ating in-order online. So, meron siyang dito, manual. Okay. Manual kung paano gamitin yung chain cutter. Okay. So, ano yung mga laman niya? So, meron tayong, unahin na natin to. Meron tayong Allen key. Merong sizes na 6, 5, 4, 3, 2.5, tsaka 2. So, ayan po siya. Ayan. Tapos, meron tayong patch kit. Ayan. So, hindi na siya. Labas natin dito. Ayan. Meron din siyang para sa spoke to eh. Ayan. Okay. Ito, hindi ko alam kung para saan to eh. But anyway, ito, meron siyang ganito. Okay. And meron siyang pangtanggal ng cassette nito. Ito yung humahawak din sa cassette eh, para matanggal mo yung lock ring niya. This one. So, there. Ito hindi ko rin alam kung para saan ito. Ayan. And then, ito yung pangtanggal ng bottom bracket natin. This one, wala akong idea kung ano to. Okay, yan. Tapos, ano ba to? Hindi ko rin alam kung ano to. Okay, yan. And then, meron siyang screwdriver. Okay. I think ito yung ginagamit dun sa bottom bracket, yung mga squared tapered na bottom bracket. And then meron siyang pang remove nung lock ring nung sa cassette. Ito yung part niya.
tire lever pang ginagamit para kung just in case na gusto mo magpalit ng tire or na-flatan ka, kailangan mo magtanggal ng interior. So ito yung ginagamit para mabuksan mo yun matanggal mo yung tire dun sa wheel set mo. Okay. Meron siyang chain cutter. Ito, chain cutter. Ito, hindi ko alam kung ano ito eh. Hindi ko rin alam dun sa description niya kung yung itsura na ano dun sa description na binasa natin kanina. So, and then meron din siyang star screw. I think ito yung ginagamit para i-remove yun yung rotors natin. Tanggalin yung mga screw dun sa rotors natin. So ito yung ginagamit. Ayan. Okay, and last not least is this one. Ayan. So hindi ko rin alam kung para saan to. Okay, so ito siya. Ayan. Wala akong idea para saan siya gamitin. At meron pa pala na ito. Hirap tanggalin. Yung magpatanggal. Talatang pagod. Anyway, hindi ko matanggal. Ito ata yung ginagamit para makita. Ito yung ginagamit para matanggal mo yung cover na nandoon sa may crankset mo. So, meron kang cover na nilalagay doon. So, kung gusto mo siyang tanggalin, ito yung ginagamit. Yung iba, hindi ko alam kung anong tawag sa kanila at kung anong purpose at para saan sila gamitin. So, anyway, pag-aaralan naman natin. So, pag nag-maintain tayo ng bike natin or pag nag-maintain ka ng bike, so, I think doon na natin matututunan kung para saan yung tools. So, ito yung nilalaman ng package na binili natin. Isa siyang bike tool set na in-order natin online. So, first impression natin dun sa toolkit na binili natin is maganda naman siya. Mukha naman siyang sturdy or legit yun. Or I mean, hindi lang legit. Mukha naman siyang matibay. Compare dun sa binili ko dati before ng mga tools. Okay, kasi yung mga tools na binili ko before, pag hinawakan mo, merong feel na hindi siya ganun katibay. So, mararamdaman mo na cheap yung materials na ginamit. Pero this one, pag hinawakan mo siya, mararamdaman mo kagad na maganda yung quality ng materials na ginamit dun sa may product. Meron naman akong mga tools na nabili na rin before, pero paisa-isa lang at hindi siya ganun kaganda. So, kaya ang ginawa ko, nag-decide ako na bumili ng isang set. Ang sa ganun, pag gusto ko mag-repair ng bike ko or gusto ko siyang ayusin at kalakutin, meron akong tools na pwede merong tools na available dito sa bahay na pwede kong gamitin para i-repair yung bike ko. At the same time, syempre gusto rin naman natin na tayo mismo yung umaayos ng bike natin. Gusto natin, meron tayong personal touch dun sa bike natin. That's why it is important na bumili tayo or meron kang basic tools na kailangan mong gamitin kung gusto mong i-repair yung bike mo. Kung plano ninyo na bumili ng ganitong klaseng tools, ililink ko sa description kung saan ko siya nabili. Okay, so I think this is a good product. And hanggang dito na lang yung video natin. So kung nagustuhan nyo yung unboxing na yan, so paki-like, comment, and subscribe na rin sa channel. So see you again on my next video.